Sisi IP, mega love shoutout sis. Wow, sana all yang ano mo, yung ano mo yan, bago mo yan sisi. Ah, ang dami ng ano 'di ba, bananas. Marami ng bananas. I-workout mo na, live mo na ng i-live para sa ekonomiya. Good morning. Nakaano pa rin si Madam Cascade pala, naka-live pa rin. Akala ko tapos na. Nag-loading ako. Ang cute ng itlog, sa pugo ba yan? Ano sisi yung ano, anong tawag dun? Yung palago yung tawag sa'min, eh, palago. Yung kulay brown na maliit lang siya, yung ibon. Mamaya makikita mo yun diyan. Nakatutok lang. Iniwanan ko lang dun sa likod yung camera. Kinuhaan ko ng video. Ma'am Pooch, Hunter, mega love shoutout. Good morning. Kape tayo. Ang ganda nga ng kulay sis, ano, kulay ano siya, maroon. Ayan oh, ang ganda. Maya-maya andiyan na yun, yung ano, yung nanay. Oo, padamihin mo pa. Isa pa lang yung upload 'no, marami yung ano mo, short video. Pero ang dami ng bananas. Ako wali na naman yung ano, yung meats ko. Minsan nakakatamad na din. Pero nila-live ko lang kahit tag isang oras din minsan. Hayaan na, hayaan na lang. Asan, ibaba mo Ma'am Poch yung premiere mo. Hala, 'di pa ako nakapag-edit. Anong ano na ngayon? Miyerkules ngayon. Ayun. More on games, oo. Katulad ni Ma'am Poch, ang dami 'di ba? Ang dami niya nagagawang ano, mga games. Ako nga, parang gusto kong palitan yung kitchen ko. Parang ano na lang, ah, ano na lang, palitan ko ng niche vlog na lang, 'no? Kasi kung kitchen, more on sa pagluluto yung ipapakita ko. Kaya lang, yung iba naman hindi ako makapagpakita ng mga tanim-tanim na mga bulaklak or yung pag-travel. Mix na lang 'no, mix vlog or Mitch TV. Ano kaya? Ano kaya yung maganda? Ayan, sige lang sisi. Iibahin mo yung name. Ako din, di ko alam kung anong name na ilalagay ko. Trez M na lang, Trez M Vlog. Oh, 'di ba pwede? Trez M Vlog, oh. Related pa rin sa Trez. Ayan, isabit natin si Ma'am Kuching. Sana all nakagawa agad ng video. Ako ng premiere, ako wala pa. Maghahalongkat pa ako dito sa aking ano. Ang bilis ni Ma'am Poching, ah. Sana all. Teka lang, puntahan muna natin. Tusukin ko muna nitong mga tanod ko. Yung isa nakatambay kay Ma'am ano, kay Madam Cascade. Ngayon ko lang nakita na nag-live. Asa na yun? Asa na yun?
Maririnig ang boses mo. Manood ka lang diyan. Mag-comment ka kung gusto mo. Mingming! Ayan, tusok. Ayan na, tusok na Mampoch. Tusok, pangalawang tusok. Waiting. Dancing in the dark. May naririnig kayo? May echo dito oh, nagsasalita. Di ko ma-mute. Ayan, Dan, tusok na, Mampoch. Manay ka Corridas, Migalov, shout out. Pahingi itlog mo, Manay Tres. Kunin mo na dyan, kung makuha mo. Sa'yo na, Manay ka Corridas. Thank you, 7 million viewers. Uy, sana all may 7 million. Manay ka Corridas, patamsak sa nakapin. Grabe, nagkakagulo yung mga alaga ko. Ang iingay. Ang iingay ng mga alaga ko sa likod bahay. Ayan, habang nagla-live tayo dyan, magmikos-mikos muna ako kasi ang dami ko pang gagawin. Maroon yan, maroon. Kulay maroon. Mayos ka, Manika Corridas. May naka-monitor dyan yung taga-planetang Mars. Maghugas muna ako ng aking mga pinagkainan dito kasi hindi pa ako naghugas simula kagabi ng mga pinagkainan. Ngayon pa lang. Kasi nagmikos-mikos pa ako sa labas habang wala pa si Haring Araw. Nainis ako sa mga manok. Pinagpapapak yung palay sa labas. Ang tagal kasi mag-deliver nung hollow blocks. Magpapagawa kaming buliga. Yung baka ng mga palay. Nine million viewers. Magalog, shout out. Thank you. Tamsakan mo, Manika Corridas, yung nakapin. Balita sa akin, Manitres, medyo puti pa. Ano daw? Ano yun, Manika Corridas? Di ko mag-gets. Hala ka dyan. Basta yun na yun. Let the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship your holy name. Hindi yan, Manika Corridas, hindi yan picture. Video yan. Kaya lang, walang hangin, no? Hindi man lang gumagalaw yung mga dahon. Tapos, ang tagal dumating nung ibon. Maglilimlim yun dyan. Maglilimlim. Wala kang premiere, Manika Corridas. Baba mo dyan kung meron ka. Ang ingay ni Kuming. Pinakain ko na yun Bakit ang ingay pa rin? Umayos ka pag sagot Manay Tres, baka sunduin ka taga Planetang Mars.
Bakit? Ano ba yung sagot ko, Okay naman, di ba? Bubulol ka talaga siya. Nandiyan lang siya, nakamasid, Marika Corridas. Mamaya yan, i-hide ka dyan. I-time out ka. Ang bilis ng oras, tapos gawin na naman kaagad, mag-alas 10 na pala. Bakit, Manay? Naglimlim na ba ang ibon mo? Naglilimlim na yan. Mamaya, makikita mo yun. Di ko alam kung anong pangalan nun. Kung anong ibon yun. Tawag sa amin dito, palago. Di ko alam sa iba. Palago. Palago. Tapos dito sa may dito sa may dalanda namin, meron din tugad ng maya. Ang dami itlog. Ang dami pala mga itlog ng maya, no? Minsan umaabot ang 6, gano'n. Ang liliit ng itlog. Malaki-laki lang sa itlog ng buti. Sa itlog ng buti. Abangan mo Marika Corridas mamaya. Darating na yun. Yung nanay. Sa pagsabit ng dilim, ay nagbibigay pa rin sa iyong matagang pag-ibig. Mahal ka. Tulad ng isang ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng... Ano daw? Yung sunod doon? Hindi ko alam Kahirap. La la la. La la la. La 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 la. La la la. Ano nga yung pamagat ng kanta na yan? Himig. Himig ng Pasko. Yan Constantino yung kumanta niyan. Himig ng Pasko ba yun? Tulad ng ay sarap damhin. Alam yung sunod. Shouting! 9 million viewers. Thank you so much po sa mga silent viewers.
Binibigyan na ako ni lolo ng mumo. Mumo ba talaga 'to, galing kay lolo? Ayan na, andiyan na yung ibon. Nakikita ko na. Darating na siya. Kahapon, binidyohan ko na yan. Tapos, tinakpan yung video ko. Tinakpan ka ako ng dahon yung camera ko. Hindi pala kasi dumating na yung ibon. Tapos, dumako siya dun sa, sa may stand ng aking TV. Tapos yun, natabunan ng dahon yung camera. Kaya hindi ko nakuha. Kaya, inulit ko ngayong umaga. Kahapon sana ako video na. Ayan na, Marika Corridas, nakikita mo na ba? Andiyan na, andiyan na yung ibon. Anong ibon ba yan? Sir Walbor, may galaw shoutout po, Sir Walbor. Parang hindi ko sa Sir Walbor na bakit balikan kahapon. Sorry naman po. Manay Shining, may galaw shoutout. Good morning. Marhay na aga, Manay Shining. Ayan, balikan ko muna si Sir Walbor. Kasi kahapon, hindi ko siya napuntahan. Salamat po sa patamsak. Tres de Mariusip. Ako, may Tres de Mariusip. Diyos mio, Marimar. Gawa nga ako ng ninja. Ilagay ko, Diyos mio, Marimar. Tapos, Santa Cruz, Barabara. Santa Cruz, Barabara. Tagal naman dumating. Manay ang ibon mo. Ayan na, nakikita ko na yung buntot. Nakahalata, maingay ikaw, Manitas. Hindi, malayo. Iniwanan ko lang yan dyan. Iniwan ko lang yung CP ko na nakatutok din sa itlog. Tapos nung akala ko, naka 1 hour na ako, binalikan ko. Ang tagal nga, no? Kasi nag-aalangan siya na lumapit kasi nga may nakikita siyang camera. Ang tagal, di ba? Naririnig mo sis, di mo man mute. Ha? Naririnig ba? Hindi naman. Yan, Manay Kakoridas. Kinuhaan pa yan ng video kaninang madaling araw, kanina pagising ko. Habang nagpapastol ako ng habang nagpapastol ako ng baka, yun. Iniwan ko yung camera ko dyan. Sa nakatutok din sa ibon. Sir Walbor, dito po ako sa iyong video na VP Inday Sara Duterte ang paalala niya sa mga botanteng Pilipino. Idikit ko na rin po ito si Tres Marias kung isa. Yung tanod ni Tres Marias. Susuk 19.
Dikit na rin po, Sir Walbor. Ay naku, andiyan na naman yung mga manok. Huh, huh. Ay, yan, nakita mo na ba, Manay Kakuridas? Ang tagal, bakit ang tagal dumating ng ibon? Andiyan siya sa dulo, oh. Salamat sa patamsak, Ma'am Butch. Ang tagal ng ibon doon bumalik. Thank you, Manay Shining. Sir Walbor, andito po ako sa iyong video. Nang ika'y aking makilala, damdamin ko'y palulang saya. Biglang dumating, ay, pagkat ikaw lang ang nag-iisa sa puso ko, wala nang iba. Wala ng butter. Wala nang stock yung drum. Kailangan na mag-i-doon sa kabila pangin. Oh! Ay ako, yung ano. Sa'yo ko lang iaalay, wag na mag-iisip. Para lang sa'yo. Sana ay iyong napansin. Isang puso ko labis na nagmamahal. Pangako kong di ka iiwan. Dumating na yung ibon. Ano? Wala pa. Ang tagal. Ayaw naman ang mukha ko. Hindi may maraming magpapalipad sa ng foreigner.
Hmm? Ano, sino naman nanonood? Ah. Wala pa rin si Mother. Naiinis ako sa mga manok. Ang kanya yung manok na yung ano, palay. Nandiyan na? Wala pa rin ba yung ibon? Ang tagal naman. Kahit hefty, may galaw shoutout. Borders, Adventure, may galaw shoutout. My Mom Irene. Jordan. Hello, may galaw shoutout. Thank you po sa lahat ng naandyan. Thank you, thank you. Uy! Sisiw ko? Napapak na sisiw ko? Mayos kayo dyan. Wala pa rin yung ibon. Ayan na siya, ayan na yung ibon. Dumarating na. Gumagalaw na yung dahon. Andyan na siya. Andyan na yung ibon. Andyan na yung ibon. Parang malapit na akong malubat. Sana ay Sir Jikoy Watch, may galap shout out. Andyan na yung ibon. Ayan na siya. Ano yung tawag dyan sa inyo? Hindi yan Maya. Hindi yan Maya. Yung Maya, yung kumakain sa, yung kulay pula or mar, basta para kulay pula yung Maya. Eh.
Hindi, yung mayang simbahan, hindi ganyan. Ganyan din yung kulay pero hindi 'yan. Iba yun, yung sa simbahan ng mga Maya. Merong mga Mayang sa Palayan yung ang tukha kulay puti. Ano yan, eh, palago yung tawag sa amin. Hmm? Yun! Yun! Ikaw mainit. Sino ko dyan? Ayan na siya, di ba? Andiyan na si, ano tawag dito kaya sa ibon na to? I-google ko nga. Parago, parago din. Sa amin kasi palago, parago pala sa inyo. Pala, palago sa amin no tawag. Sa inyo pala, parago. Ayan, dyan na ang ibon manay dress. Cutie. Di ba? Ano din naman, magkatunog din naman, di ba, Manoy Kaparidas? Palago, tapos parago. Parago. Di ba? Ang cute niya. Tapos maya-maya, naririnig yung yapak ko. Tapos yun, umalis na siya. Kasi nga, kukunin ko na yung ano. Ang apotig di sa muya, manay shining, palago. Palago siya. May pinsan ba yan? Alin doon? Maya? Oo, meron. Yung Maya sa simbahan na tinatawag. Kakulay niya din. Tay, Hefty, salamat po, Tay. Mega love shoutout po. O, di ba? Nakita mo na yung ibon, Manoy Kakoridas. Ang cute, di ba? Tapos meron pa, yung parang ganito din yung kulay. Tapos yung mas marami yung itlog, yung sa nakikita diyan sa mga pastulan ng kalabaw, tapos malapit sa may mga palayan. Yung tawag sa amin ay, ano tawag doon? Ah, nakalimutan ko na tuloy. Yung tawag. Basta mas marami siya mangitlog. Itong palago, 2 or 3 yung itlog niya lang. Rigo-rigo. Rigo-rigo. Ay, hindi. Iba. yung, yung kumakain nga ng puto ng kalabaw. Nakalimutan ko yung pangalan. Basta kapag gumagawa yun ng pugad, ang baba, nasa lupa lang. Ito, medyo mataas yung nito, yung pugad niya. Nasa dahon ng ng kamuting kahoy na may mga cover crop. Parang pago sa partido. Oo, Manay Shining, pago. Pago. Pago sa partido. Pero di ko sure kasi may kulay puti yan eh. Bakit yun ba wala? Meron din kasi Manay Shining na ibon na parang ganito din, pero ang ganda ng tunog niya kapag yung huni ba, mas maganda. Pulang-pula din yung itlog. Medyo nakatira sila sa malapit sa dagat. Yung mga sa Bakawan, doon gumagawa ng ng nest. Pero ang ganda nun. Ang ganda ng nun, ng huni. Toktoreo.
Toktorioy, tawag sa'min no'n Manay Tres, yung kumakain ng koto oo. Nakalimutan ko yung ano, yung pangalan nun, nasa dulo ng dila ko, parang riyok-riyok? Riyok-riyok ata, Manoy Kakoridas, riyok-riyok. Oo, parang riyok-riyok. 'Di ba, iba-iba yung pangalan. Plain brown lang yung pago. Walang walang ano, kulay white sa may ulo. Ganito din yung kulay, medyo ano, medyo light brown yun, Manoy Kakoridas, na parang mayroon ding something na batik-batik, 'di ko sure. Kuro-kuro, yung kuro-kuro Manay Shining, ano, yung malaki 'di ba, malaking ibon na kumakain din ng palay. Kuro-kuro dami noon, alaga ng papa ko. Oo, maganda yun. Alam mo kapag naalagaan yun, ano lang siya, balik-balik lang. Kapag umaalis, babalik pa din sa bahay, 'di ba? Si bunso din na kapatid ko, meron alaga nun, kaya lang parang nakuha ng kapitbahay namin kasi daw lumapag daw dun sa ano nila, sa bahay nila, mayroong mga tali yung paa ng ano, ng buhok. Kasi hindi na sinauli sa'min, hinayaan na lang ni bunso, hindi si bunso nagsabi na sa kanya yun. Tapos yung ano, kikiyaw, yung kulay yellow, 'di ba umuuwi-uwi daw din yun sa bahay, Manay Shining kapag inaalagaan mo. Tapos yung uwak din. Wow, buti bumalik ulit 'no? Ganda kaya nun alagaan. Tas lalagyan mo lang lagi ng ano, ng saging, yun yung kinakain. Yung kalapati ayaw namin mag-alaga, Manay Shining, kasi kaagaw ng mga ano sa palay. Perwisyo din lagi kapag magbibilad kami, laging na andiyan, karibal ng mga manok. Kaya ayaw ni mother mag-alaga. Ako sana gusto ko. Maganda yun, kuro-kuro. Naalala ko nun yung lola ko, may mga alaga sila nun. Pabalik-balik lang kung saan sila ginawaan ng yung ano, yung dakuan. Kalapati, Ayaw ni mama mag-alaga ng kalapati. Gusto ko sana, kaya lang ayaw naman nila. Kasi nga perwisyo, yung mga manok nga namin gusto na namin tanggalin kasi dati-dati hindi yan kumakain ng ano, kinukutkot yung mga kamuting kahoy na tanim ni mother. Ay, ang ganda nun, Kulasisi, 'di ba? Manay ano, Manay Shining, yung tawag sa amin dito ano, agbaan. Yung kulay green, medyo green, 'di ba? Yung Kulasisi, Manay Shining, tama ba? Meron din si Papa, kulay pula. Kulay pula at green. Oo, green naman dito yung nakikita ko. Maliit. Ang ganda nun 'no? Maganda talaga 'yan. Maganda talaga 'pag lagi may kuro-kuro Manay Tres. Bakit? Maray ka Corridas, kuro-kuro. Maganda talaga? Talaga ba? Maganda 'no, kapag ano, may mga alaga sa
may bahay, lalo na yung bahay mo maraming mga puno, yun ang maganda i-ano, alagaan. Maraming puno sa likod bahay. Alam mo ba, Money Shining, yung gusto kong alagaan ngayon, yung ano, honey bees, yung sting bees, yung maliliit lang na bees, honey bee. Gusto ko nun eh. Nagpapahanap nga ako nun sa ano, dito sa Kahuyan. Kasi madali lang magparami doon. Ilalagay ko lang dito sa mga ilalim ng mangga, tapos magtatanim ako ng maraming bulaklak. Yun yun. Ala, sino yun? May upcoming. Sino yung natawag? May tumatawag. Sino? Dito ko sagutin sa isa. Sino yun? Sino yung natawag? Bakit di ko makita dito? Patayin ko. Ay! Ay! Wait lang. Dito na. Dito. Wait lang. Bakit? Naka-live ako, duman ka nag-upload naka-live sa Sarokong City. Oo. Oo. Oo, naka-live. Ha? Ano ito? Ha? Nano? Hindi ko manailing pa. Ata. Ano daw? Ay, so urig niya ito, subiik niya. Ay, ala. Hmm. Kaya ngayon, wala. Di pa, nasa Pilar, nag-pay out na sa senior. Wala pa nga ni, upo na. Ha? Wala mo ko kaiba. Maghanap na nga ni ko kaiba. Ha? Inda, kumaguli si mga dear. Wala na. Di pa man kali mag-deliver kan panhalog lang. Uli sa likodan, mapag-ibong budiga sa mga paroy, iubos-ubos na kang manok. Na grill. Iya, mura na dito. Gusto ba gani man? So, bambo na lang na may parang design na mga burak-burak. Oh, yung bambo. Pero maganda ito na so, yung bakal, magpagay yun. Pwede ba ga? Iyo.
Eh, nasa ano siya, nasa Pilar, nag-ano kang senior citizen. Oo, nag-payout. Salamat po, salamat Ma'am Put. Thank you everyone. Manay Shining, thank you. Manika Corrida, salamat. Thai Hefty, thank you po. Sana ay iyong mapansin itong puso ko, labis na nagmamahal. Pangako ko. Ayan o, nakasom siya. Manoy, Kakuridas. Di ka iiwan, di ka sasaktan. Miming, ang ingay-ingay mo. Pinakain na kita, di ba? Ano pang gusto mong kainin, manok? Ito oh, kainin mo si Tiw-Tiw. Kainin mo si Tiw-Tiw. Kainin si Tiw-Tiw. Hala ka dyan. Ang ingay-ingay ni Kuming. Parang hindi si Kuming pinapakain eh. Kumain ka pa lang, di ba? Busog ka naman. Anong gusto mo? Gusto mo magduyan? Maraming bubuwit dyan. Habulin mo kaya. Diyan o, sa kisame. Pinapapak yung palay. Maraming araw na lumipas. Ngayon ko lang ito nararamdaman. Ito sa aray ko. Pasok yan. Tanghali na guys. Kailangan maglikos-likos na naman si Stress. Gumawa na naman ng gawa ng pagkain. Tapos maya-maya, isisilong ko yung mga alaga. Kasi, mainit ang panahon. Lagyan ko kaya ng ng sound. I-open ko nga yung sound ko. May sound naman pala. Kaya lang, naka-low volume. May mga sound ng ibon. Huli ng ibon. Ang ingay ng mga anak. Manok, pusa. Sana ay nakulong ka dyan. Nakulong din si Tumulong. Ay, so, nakulong pa. Akit ba?
Nandiyan na si Father. Nakapag-pee-out na ata si Father. Hello, madam! Hello, Sarao! Good morning, madam! Kumusta dyan? Nakakamiss yung dagat. Gusto ko nakapito. Salamat sa patambang ka. Yan. Yan. Wow, isda. Isda. Yung paborito ni Mother. Isda. Yung sabihin, yung kinuha ko sana lulutuin ko, papalitan ko ng stress. Sir Brian Brown, I love shout Sir Brian. Shout out me. Thank you for coming. Thank you, Sir Brian. Really? Ano sa ganyan yun? Ang init. Ay, busy friends. Thank you, 8 million viewers. Ngayon ko lang ito nararamdaman. Ang fresh ng isda. Bagong ulit. My dreams, I see
Thank you, Tay. Thank you po. Di, Merlin, dami daw sa router. Father. Thank you, Manny Sunny. Mag 1 hour lang ako. Update ko. Manny Sunny.
Aba, sinakyaw ata ni father mo. Katas ng senior. Katas ng CL, senior citizen. Ang dami isda. Marami tayo. Sana ay Uy, langit na Bakit? Anong problema mo? Anong problema mo, Mimi? Thank you, evening viewers. Salamat po. Salamat. Hi, Hati. Manay Honey. B. Merlin Detroy. Nakita ko that. Kumalikot. Kumadang kasi. Thank you po. Nagdududud naman ako. Parang mayroong pang active. Sabay naglilinis na. Hi! Hi, Miss Vine! Magandang araw, Miss Vine. Wala tayong pag-uwi. Nila. Sumampot lang. Ano ba yung gusto mo sabihin? Carabao Rally? Miss Vine? Sumampot, wala kaya? Thank you sa lahat. Linis ko na ng isda. Parang malapit ako maluba. Ay, naku, Ben. Tuloy mo.
Mirna, magandang araw po, Sis Mirna. Good morning po. Sis Mirna, magandang araw. Ha? Ano po, ay, ewan ko, di ko alam po. Saan? Phone mo, hinahanap ko sa akin. Saan yung lugar? Hello everyone, sabi ni Madam. Kumusta din Madam? Panay ligo ko sa dagat? Nangipon ka na ba dyan Madam? Nakaligo sa dagat? Kami, wala pa akong ligo sa dagat. Yun po yan. Tay, happy. Thank you po, Tay. Thank you, Madam. Thank you po. Videohan ko nga 'to pang ano, short video. Ay, ito na yun. Parang malapit na sa malibat dito. Ayan, 23% na. Christmas friend. Ayan, magkapag-video tayo.
Ayan, nakailang oras na kaya ako? Ay wow, ano pa pala ako, 1 hour. So, abutin ko at least 2 hours. Thank you po sa lahat. Thank you po. Init na naman, grabe. Init. Init po guys, kasi nagka-electric fan po. Hello, good morning, si Anthony, kumusta? Kailan tayo kakantahan? Kailan ulit tayo mag-jamming? Hindi na ako makapag-SY kasi expired na. Paano ba yung ano, August ko na yung 2020 ba yun? Na beses, ano yun? Wala eh, di ako marunong sabi ni Sejong, yung sa Ninja account ko, gamitin ko. Sinubukan ko, hindi na. Kasi yung isa ko kasi yung Ninja na naka ano dun sa SY ko. Paano yung first, si Anthony, yung pag-register sa isang alagad? Hindi ako marunong. Nag-try ako, kami dalawa ng kapatid ko, ano na lang kami, nagkanta-kanta kami, naka-direct live. No choice, kitang-kita talaga yung pagmumukha. Hindi ako makapag-off cam. Yun nga eh, nag-try ako nung nakaraan kasi inaano din ako ni ano, person na yung sa media account ko daw. Pero hindi ko makita, hindi ko alam paano. Nakalagay lang kasi doon, pag purchase ako, yung may bayad. Yun ang mahal, hindi ko afford. Kaya nagsawa na lang ako sa direct live. Kumanta-kanta na sa direct live. Yung nga sana eh, gusto ko sana magkanta-kanta tayo ulit. Pinuntahan kita nung Friday kasi sabi mo di ba magja-jam tayo, bakit hindi ka naman nag-ano, hindi ka naman nag-live. Hinanap ka namin, ang naka-live si Ma'am Elisa, yung naka-ano siya, naka-green screen lang. Johnstown? Di ko alam, di ko alam kasi nag-try ako, wala ako eh, nag-try ako ng isang account. Ano ba, magda-download ako ng SY sa isang account kasi yung isang sisi ko meron ng download na SY. Pero nung tina-try ko yung Ninja ko dun, ayaw naman. Hello Sis Beat, Nicolas Shoutout, good morning. Salamat sa patanggap. Nag-end ka na. Nakita kita naka-live kanina. Hala, ano ba yung napindot ko? Ay, ang likot-likot ng kamay ko.
Siguro nga napindot ko pa sabi ko nga sa isa na 'to kasi nalilito ako sa sisi ko, eh. Ano ba yung kita mo dun? Parang meron ako nakita dun, ano ba yun? Nalikot ng aking kamay, iba yung napindot ko, yung sisi nakalike pala, yung registration. Sige mamaya, sisi ako mag-ano ako, research ako kung gumamit ng SY mag-activity ako ngayon. Bakit wala kang trabaho? Kung nagsabi ka, eh, nag-umpisa na tayo lagi. Ito lang, nag-try nga ako nung nakaraan, hindi namin makaano yung nakapag-apply. Si ano naman, si Sky, busy din yun. Nag-ano siya, ano niya, pahinga niya 10:00 ng gabi. Eh, gusto ko naman maaga ako mag-apply kasi nga kapag gano'n ang oras, 'di ba, kami yung pinapakanta ko. Kasi hindi na ako nakapagkanta kasi nga patulog na patulog na sila mother. Sir Walbor, salamat. Putol-putol butis mo kaya sisiyoso. Ngayon? Putol-putol ba ngayon? Bakit kaya? Bakit putol-putol? Siguro malapit na akong malubat, ganun. Oo nga, eh. Ayun, eh, 20% na. Kahit hindi naka-SY, putol-putol pa rin. Anong nangyari? Hmm, ikaw ata yung mahina yung signal diyan, Sir Anthony, kasi dito sa akin okey naman siya. Putol-putol pala. Okey naman dito sa akin. Bakit kaya? Bakit? Sana ay iyong mapansin. Nag-live ako si Anthony nung nakaraan, si Dos yung pinakanta ko, yung ka-Dos Hermanas ko. Siya yung humataw sa kantahan. Sis D, thank you. Ang init, grabeng init dito sa Pinas. Grabe, sunog ng aking katawang lupa. Tutong na ako dito, tutong na. Sobrang init sa planetang Mars. Ha? Hindi nga ako nag-ano, hindi nga ako makapag-SY kaya ginawa ko nag-direct live na lang kami. Sabi ni Sisi Sky, puwede naman pala yung ano, yung anong tawag dun? Join live ba yun? Ano nga yung tawag dun? Share live? Kapag magla-live Sisi, ano nga yun, yung isa 'di ba? Puwedeng i-share live ba yun? Puwede pala yun. Kaso lang paano ko naman ikaw mai-invite, 'di ko naman alam yung ano mo diyan, 'di ko naman masabi na, "Sisi mag-ano tayo, magkanta." Si Sis Sky lagi kong china-chat kapag gusto ko mag-ano, live together, ayan.
Oo, dalawa lang nga, eh, hindi ka makakakyat kung umakyat si ano, si Sky. Kapag ba mag-aano, magla-live akong join live together, ano yun, isasama ko na kung sino yung ano, yung gusto mag-join o kusa na lang, ano ba? Pasaway ka, uy, uuwi na yun, malapit ng umuwi iyon. Nauna na si yaba niyang umuwi, tapos siya ngayong katapusan, kaya hindi na magpapahinga muna yun, hindi yun sa atin magjo-join sa kantahan. I-copy paste mo ang live together sa live. Tapos ibababa ko sa comment, parang yung parang hagdan din, tapos yung gusto umakyat, makakaakyat na, pero isa lang, gano'n. Try ko nga 'yan. Hoy, huwag kang maingay diyan, pasaway ka. Hindi yun naka-ano, hindi yan busy yun ngayon, hindi yun sumilip ngayon ata sa live ko. Parang naka-live nga din ata, kaya 'di na yun makakapag-join sa'tin kasi siyempre naman bakasyon, family bonding. Nag-i-sway pa man din ako kapag andiyan si Sky kasi dun lumalakas yung loob ko, eh. 'Pag ako lang mag-isa, wala, boring yung live ko kapag ako lang mag-isa. Kapag hindi ko siya ka-jamming o kaya ikaw, kasi nga pasaway ka din. Hindi, magaling ka ba mag-ano diyan, magyaw-yaw, mag-entertain. Paabutin ko lang 'tong 2 hours. Nakaano din 'di ba, nag-thumbs ako kay Ma'am Elesa, nakaano siya 'di ba, naka-live. Pero bakit yung live niya si Anthony, laging gano'n? Hindi kaya mayari tayo nun, yung gano'n palagi yung angle? Yung picture ba, paulit-ulit, okey lang ba yun? Dapat iba-iba naman, iba-ibang picture naman yung naka-display. Kasi kung paulit-ulit parang sa ano, maano din tayo, parang mare-reuse. Yun ba lagi? Kapag ba pinalitan ng iba walang tao? Sure ka? Wag mong hintayin na mag-email. Kasi 'pag hinintay mo pa yun, malay mo yung email, ano na. Oh, talaga ba? Nag-try din ako pero yung tao ko ano lang din, 10, 8, gano'n. Katulad nito, nag-try ako nung nakaraan. Ngayon nga sana, eh, yung naka-sleeveless kaso lang may nag-react, ayaw ako payagan ng gano'n. Sabi ko, baka yun ang magustuhan ni lolo na gano'ng ano, aba, sabi naglaladlad ka na? Sabi ko, "Minsan minsan lang naman, ngayon lang, pagbigyan na." Malay mo 'di ba doon yun ang gusto ni lolo. How many times ako nagpalit ng photo, wala momo. Ah, ikaw pala yung nagla-live nun? Yun pala yung gusto, mga gano'n. Oo nga, ang dami ng tao nun, yung nakaano siya, yung nakadilaw na damit, tapos yung una na nakaupo, marami 'di ba? Kapag maraming momo ano, 'di ba ang dami ding nahahatak na bananas. How many times do I have to tell you? Bilis ng saging, ayan, oo nga. Nung ako din dati,
Talaga? 'Pag gano'ng ano, yung gano'n na ano ano lang, malaki ba yung WH 'pag gano'n lang? Sa'kin kasi bagsak, kaya gusto kong magkaano, magkaroon ng views. Kaya kanina pinipili ko na nga sana yung ano, yung ile-live ko, kaso lang may nagre-react. Hindi puwede, sinong papakitaan mo niyan? Kanino mo idi-display? Ew, gano'n? Sana magkaroon din ako ng ano, ng mumu. Kasi bagsak sa'kin sisi, bagsak lahat. Yung bananas, yung WH. Kaya nga, eh, 'di naman yan makukuha at saka wala naman, sleeveless naman lang naman, eh, wala namang nasilip. Oo nga, eh, pero 'di ko kaya yun, yung iba nga panty at bra lang. Kaya nga 'no, ang daming tao 'no, ta's yung iba sisi na nakikita ko yung nakaano lang sila, nakahiga na medyo nakikitang konti yung ano, yung malapit na sa singit, yung legs nila. Grabe 'no, grabeng views nun, 500+. Ta's yung nagla-live na nakaupo lang pero yung paa talaga 'pag malakasin yung paa naka-ano, nakataas, yung parang walang ano, parang nasa bahay lang, walang pakialam sa mundo. Bakit kasi yun ang gustong-gusto, yung disenteng damit, yun ang ilagay mo, walang tao, pero 'pag gano'n, talagang si lolo talaga 'no, gusto ni lolo daring na din. Yung magagandang view, walang tao, kaya naman marami kang nakikita mga content creator na kung ano-ano na lang yung mga ginagawa kasi nga yun ang maraming tao, maraming manyak, gano'n? So ibig sabihin mo yung lolo mo manyak na rin, si lolo mo, eh, my goodness, ang hirap nun, 'di bale na lang walang tao 'no? Gusto nila yung merong konting nasisilip, marami na palang manyak, agoy! Agoy 30 minutes pa pala, akala ko malapit na ako mag 2 hours. Mamaya aralin ko nga yung ano, yung ibig sabihin sisi magda-download ako dun sa isang Ninja account or paano kaya hindi ko makuha-kuha, eh, pinag-aralan ko nung kahapon. Kailangan ko mag-ano, mag-subscribe yung may bayad, ang mahal. Wala tayong pambayad, eh, 'di pa nga tayo sumasahod. Kasi yung isa kong Ninja kasi na naka-link doon, parang nawala. Hindi ko alam kung bakit nawala yung ano ko dun, yung Gmail kong isa na parang naka-backup doon. Hindi ko na makita, wala na, eh. Hmm, papasok ka na ngayon? Sige, iwanan mo lang, marami namang tao dun. Ayan, salamat sisi, salamat sa inyo diyan. Ingat sa work.
Mamaya aralin ko ulit 'yun. Silipin ko muna yung aking sinasaing dun sa kusina baka sunog na. Ayan, thank you guys. Thank you Sisi Anthony, ingat ka sa work. Salamat. Thank you po sa 6 million viewers na naandiyan. Salamat po, Tay Happy, thank you po Tay. Thumbs up po Tay sa upcoming live mo po mamaya. Ngayon ko lang ito nararamdaman.
Dalawang tusok po tay sa iyong upcoming live para mamayang hapon. I-miss kitong support. Wala ng iba, kasi ako lang iaan. Agoy, panay ubo ni father. Iaalay wagas na pag-ibig sa iyo. Naku, naku, matagal-tagal pa, 34 minutes pa. Kahit lang iaalay. Asan yung dalawang sisi? May nawawala po, nawawala po yung dalawang sisi. Mm. Lola Sweet, mega love shoutout. Salamat sa patamsak. Oh, ha? May umiiko? Thank you sa patamsak. Anong balita? Saan ka galing? Sabi mo kanina kakauwi mo pala. Saan ka nag-overnight, Lola Sweet? Just another woman in love with you. I control just another Ayan, better sweet. Sabi ni Madam, kumusta daw? Did another love again, just another woman, just another woman in love, just another woman in love with you. I control another
Du-du-du-du-dum. Just another woman, just another woman, just another woman. Far out of control, just another fool. Another woman, like a fool. Ay, hindi agad. Panahon ko ba? Thank you, madam. Thank you, Tay. Ano ko muna yung aking binibila doon na ano. Sinari.
Hello Ma'am Nensa, mega love shoutout. Salamat po sa pagbisita. Inuubo na si father. May ubo.
Ayan, mag-end live na po ako. Madam, thank you po, madam. Kay Ma'am Nenfa, dana po sa yung video. Tay Hafti, thank you. Sir Walbor, salamat po. Andun yung isa kong alagad sa iyo, Sir Walbor. Tay, thank you. Lola Sweet, sa lahat ng mga sumili, pumunta kay Sisi Anthony, kay Sis IP, kay B. Merlenda Choi, kay Sis Dit, at sa lahat-lahat pong mga sumilip, nakitamsa, kay Ma'am Puching, thank you so much. Sa lahat po. Bye everyone. Mag-e-end time na po ako. Thank you, thank you. Thank you po, Tay. Salamat po ng marami. Bye po. God bless everyone.